Mga kagayro naman tayo, nagsisimula na naman nga tayo, nandito nga tayo sa SM Pampanga, guys, no? Sobrang ganda ng lugar dito, guys, no? Wala ka masasabi dahil sobrang ganda talaga. Charot! Ting! Yeah, guys, no? At ito, guys, kasama ko pala ang aking kuya at ang aking papa at ako yung nagbablog. Oh, meron pang sasakyan doon. Nagpeperma sila. Di ko alam kung ano ba yun tawag doon. Basta alam nyo na yan kung alam nyo talaga yun. Charot! Yan, guys, na. At share pala, guys, sa ating mga followers, guys, na wala sa mga sa ating video, guys. Like and share pala, guys, sa ating mga sumusuporta sa ating mga video na at like and share yan, guys. So, may mga pagkain pa dyan, guys, ang sasarap kaso nga lang ang mahal. Charing! Yan, guys, na nandito nga tayo, guys, naka-jacket pa tayo, ang init-init, pero nandito naman tayo sa SM dahil sobrang lamig. Aray ka! Yan, guys, na share pala, guys. So, meron pa pala nakatingin sa atin, guys, no? Pati nandun sa ibaba, guys, ang dami nakatingin sa atin. Charing! Pero wala naman. Aray ka. Yan, guys, na. Parang naman tayo yan, guys, na. Yan, at maglalakad nga tayo, guys, dahil vlog tayong magawa. Magbablog nga tayo habang naglalakad. Tara, guys, let's go! Yan, guys, kasama ko nga si Papa Kat. Susunod na ako sa kanila. Di ko alam kung saan kami pupunta. Di ko pa alam kung doon dito. Saan ba yun? Siyempre, guys, dito nga tayo sa SM. Di ko nga alam kung saan kami pupunta banda. At dito, guys, oh, daming tao, guys, oh. Grabe, ang daming kumakain dito, guys. Sarap naman ng pagkain dito. May libre ba dyan? Charing, syempre wala. Restaurant to, guys, eh. Restaurant sa SM, guys, yan, oh. Shoutout pala, guys, sa ating mga followers, guys, na wala sa mga sa ating video, guys, oh. Hindi ko alam, guys, kung ano ba to. Elevator ba to? Hindi ko alam kung ano ba yan, guys. O, bababa kami, guys, oh. Sweet naman nila ate at kuya. Palambing-lambing po. Baka mamaya niya yakap-yakap na. Yan, guys. Charing. Yan, guys, at pababa na nga kami, guys. Di namin alam kung saan kami pupunta sa palaruan ba. Hindi ko namin alam kung saan ba yun. Siyempre, hindi namin alam kung saan kami pupunta, guys. So, nagyakap na nga sila, guys, oh. Sweet naman nila ate, guys. Ay! Yan, guys, at susundan nga natin sila. Ay, susundan daw pero dudiretso. Charing! Yan, guys, na. At dami pala, guys, na nagtitinda pala dito, guys, na sa mga gilid-gilid na may sale pala dyan, guys, na. Yan. At shoutout pala, guys, sa ating mga followers, guys, na walang sama na sa ating video, guys. Like and share pala, guys, sa ating mga video at walang samang manonood. Shoutout sa inyo! Yan, guys, na maglakad-lakad lang tayo dyan, guys. Madami din tumitingin sa atin. Siyempre, nagbablog ako, kaya maraming tumitingin. Charing! Yan, guys, so may pambahay din na suot dahil pares lang namin siya. Aray ka. Yan, guys, so charing. Oh, may nagbabait pang bata, guys, so tinutulog.